Live na. Good evening mga kausa. Yan. Live na tayo. Rob, take it away. Yo! Magandang gabi po mga kausa. Welcome sa ating live vlog ng Patilya TV. Alright. Yes, Patilya TV. Wala akong Patilya guys. Wala akong Patilya. Nagpapagupit ako. Kaya yung dalawa kasama may Patilya. Literal na vibe na lang may Patilya. So, Bilon, Patilya. Ayun, nakatapos ko lang maglaro ng Final Fantasy. Wow. Ayun po. Sorry na tagalan. Grabe, ang hirap kasi. Hirap ba? Okay. 1 p.m. So, hopefully kumain na kayong lahat. Okay naman tayo. Nakatanggap tayo ng ayuda or whatsoever. I think it's day 50. As per Rick Striker, shout out to you. Malaki nag-update yan sa Facebook. I think it's already day 50 of the enhanced community quarantine sa ilang places. And then GCQ naman sa ilang places. So, for today's live vlog, ladies and gentlemen, pag-uusapan natin, nasa title na po, handa ka na ba sa new normal? Yeah. Yan. So, yun. Ano ba? So guys, hindi lang po kami dalawa ni Bilon ang makakasama nyo tonight para sa live podcast na to, sa vlog na to, because siyempre kailangan natin ng ilang mga eksperto sa industriya, mga nauna sa larangan. Mga nauna sa larangan. Kumuha tayo ng insights from them, tapos kumuha din ako ng insights from musicians, yung mga may-ari ng bar. Meron din tayong mga kasama na estudyante later. You know, a couple of insights lang what's going to happen sa new normal and kung handa na ba talaga ang Pilipinas normal. Diba, Bilon? Yes. Actually, we were discussing things like last night regarding sa kung ano yung mga pwedeng mangyari sa new normal. And according to what I've read in the past, sir, and Joms, yung mga nangyari, kasi may mga nababasa ako na para may mga second wave. So, mamaya na later ko na siguro ibabota, pero there are things there are concerns about the new normal. Pero sa tingin niyo, sir, and Joms, what ano yung mga mangyayari ba sa new normal, and how do you think people will be able to cope up, especially Filipinos? Okay, diba? So, actually, marami tayong concerns na i-brought up ngayon. Pero guys, ipapakilala ko lang muna yung nandito sa kasama natin sa live, no? Para ano tayo. Basahin ko lang yung script niya, haba eh. Anyway guys, guys? Former faculty of the University of Caloocan City under the Department of Psychology and Behavioral Science, and of course, he was the research coordinator of the College of Liberal Arts and Sciences of the South Campus of the university. And then, he's also a graduate of Bachelor of Science in Psychology with specialization in guidance and counseling at the University of Caloocan City. And lastly, mga kaibigan, nakasama ko to sa 95.5 Pinas FM as DJ Rax. So, ladies and gentlemen, palakpakan po natin Ralph Rainier Japzon A.K.A. Good evening sa Patilya TV. Yan. Dapat sa bigote ako. Nagbigote na naman ako pero hindi ganun kasing haba ng tulad niyo. Okay. Baka na sa'yo pang baby bigote. Bigyan pa kasi ako. Yung sa dirty na pwede makikita niyang kanya eh. Hindi kakapal yan eh. Ang ganda na lang. Tama ba? Wala na. Ayun. So guys, isa yan sa mga bagong term ngayon. Let's go to the topic na it's very interesting pero marami pang taong hindi nagsisik in sa kanila yung salitang new normal. Diba? Kasi
new normal. Ano ba yun? Ano ba yung new normal? So technically guys, from CNN Philippines, nag-chat kami kahapon ng ilang mga artikulo. Artikulo? Ng ilang mga articles na ito pong new normal, ito na yung bagong pamumuhay natin. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Na lagi na tayong naka-face mask, lagi na tayong merong alcohol, may social distancing, tapos ito din sa mga nabasa natin, wala nang dine-in guys. Wala nang dine-in sa mga restaurants, tapos wala nang fish. Tapos, yung face shield, face shield, kasama na rin. Tapos, yung mode of transportation will be changed, hindi na sa punuan. And marami pang iba, guys, marami pang iba. And then, sa pagdating naman sa school, it's going to be more on the online schooling than the, one-on-one interaction or teacher and then student interaction. So, yun. So guys, ngayon sa vlog na ito, nalaman natin insights, what's going to happen next para sa new normal. So let's start off with Sir Ralph, or also known as Rax. So Rax, ano ang niyo sa psychology side ng new normal? What's going to happen? What's going to happen? Oh, thank you, Coach Jones. Well, on a psychological perspective kasi, pag sinabing new normal, yung kinasanayan kasi natin, yung mga ways, mga beliefs, system, set of rules and regulations, sinet yan ng ating society. So, yun yung tinatawag ng norms. Yun yung sa tingin natin dapat ginagawa. Kaya siya normal. So, dahil meron tayong ganong distinction, meron tayong ganong standard, yun yung naging normal na pamumuhay natin. For example, ang color blue dapat naka-associate lagi sa lalaki. Kasi according sa society, kapag blue, masculinity ang kanyang color. Ngayon, pag yellow naman, it reflects to a feminine color. So, kagaya ng mga jersey mo sa likod, Quiz Jones, kung noon, sarado ang isipan ng lipunan, na pag blue, pang lalaki lang, pag yellow, pang babae lang. Well, nagbago yon dahil hindi na natin titignan yung kasarian, yung sexual preference, yung gender identity based sa color. Ngayon, meron na naman tayong bagong kakaharapin. Ito na nga yung tinatawag nating new normal. So, instead na ganito yung nakasanayan natin gawin, maraming magiging adjustment because of the recent pandemic, yun nga yung COVID-19. Lagi nagkakaroon ng change of the norms in the society kapag mayroong mga gantong pagkakataon. Kagaya nga nitong nangyaring epidemya, hindi naman ito maiwasan Kaya lang, dahil landin na yan, ang tao kailangan mag-adjust. Kaya papasok yung mga bagong dapat gagawin na natin dito sa tinatawag na new normal. Yun. Yeah. No, it's very it's very crucial nowadays is that kung napaghandaan ba tayo ng tao, yung sudden change ng lifestyle from this lifestyle going to this lifestyle, handa na ba talaga? Because just like me, si Neil, Android po walang time. Okay. Yeah, because I dance, my work involves with me traveling from point A to B. So, I think in my case naman, our business and at the same time, yung company that I was working for, we were able to adjust with this upcoming new normal. In a way, medyo for us medyo mabagal, kasi syempre bago So, yung adjustment namin medyo baby steps. So, I'm not really expecting na agad-agad na makaka-cope up kami. Especially yung sa studio sa dance school na I was working for, which is Axe Dance Company. We were looking into the possibility of doing online dance classes. Yung challenge lang sa akin right now is to actually put up like a space like dito sa bahay kasi medyo maliit yung space namin. So I have to look for a spot here na pwede akong magturo with the use of
ito nga yung Mac, or they're going to parang magde-deliver sila sa akin ng video para makapag-live stream ako sa Instagram. But the thing is, sa akin medyo okay lang naman. But the thing is, sir, matanong ko lang, what do you think would be the impact of this new normal with the lives of, Filipino people in general? Kasi, like, every different classes kasi ng society natin dito sa bansa natin, iba-iba yung ways of coping up with the pandemic that we're in right now. So, pagdating ng new normal, panibagong naman, adjustment na naman to for everybody. So, how do you think this would impact our society, like, as a whole? Well, to answer that question, Kuis Neil, during the lockdown, yung start nung enhanced community quarantine, maraming nagulat kasi nga hindi na paghandaan ng taong bayan. Although, all efforts from the government talagang ginawa naman nila. Kaya lang, ang really affected is yung taong bayan, yung mamamayan. Like for example, yung mga nawalan ng work na naka-daily basis, yung mga araw walang trabaho, ang daming naging adjustment, nagulat dahil wala namang ipon, wala namang cash funds, walang stock na food, wala lahat. Anong nangyari? Yung iniiwasan na mangyari ng government natin or ng kahit anong bansa na lang in general, nangyari pa rin, which is yung panic. Kasi yung panic, nagkukos yun ng stress sa isang tao. Kapag merong isang pangyayari na hindi natin planado within the day, within the week, within the month, at biglang nangyari at wala tayong immediate response. So medyo mahihirapan ng tao sa ganun dahil, hala, ano to? Hala, bakit ganito? Paano na? So ang naging reaction ng tao is to panic at magkaroon pa lang ng pagkakataon kung paano mamuhay imbis na paghandaan. Malaking impact nun sa isang individual, sa isang society na kinabibilangan niya sa community per se. Like for example, bawat city, iba-iba yung approach, di ba? Dahil iba-iba yung community na ginagalawan. Hindi naman po pwedeng yung ginawa sa ganitong city, gawin din sa ganitong city because of so many reasons. Yung funding, yung geographical location, di ba? So maraming dapat i-consider bago tayo reklamo, pero hindi kasi maiiwasan yun eh. Kung makakakita sila ng ibang ways na effective doon sa community na yon, hahanapin nila yon sa kanilang leaders, sa kanilang community. Kasi ang isipin agad nila, if they can, why can't we? So mayroong ganon. Itong mga instinct na to, innate sa isang tao to. Talagang meron tayo nito since we were born. Meron kasing tinatawag si Sigmund Freud na life and death instincts. So dalawa yon. Yung life instinct, yun yung eros. Yung death instinct, yun yung thanatos. Kaya nga, minsan nung napanood namin yung Avengers, at nung naka-encounter namin yung mini Thanos, hindi namin maiwasan na baka si Thanos galing dun sa principle na merong death instinct, which is thanatos. And going back on that, ang tao meron ng dalawang instinct, yung life and death instinct. So ngayon, kapag meron tayong nakakasalubong sa social media, at meron siyang mga pinopost na positive inputs, kasi sasabihin nila, ayaw ko ng bad news, ayaw ko ng negativity, kaya ang share ko is good vibes. Mas nangingibawa sa kanila yung life instincts. Kasi yung life instincts sa isang tao, nagpo-promote siya ng positivity at saka ng mga proactive or procreation na activities, ika nga tinatawag. Halimbawa, imbis na maghanap siya ng wala, maggagawa siya ng paraan para magkaroon. Kasi nga, it's life instincts. It's all about creation, reproduction. Pero, meron ding mga tao na mas nangingibabaw yung death instinct. Kasi nga, innate sa atin yun eh. Meron tayong kagustuhan mabuhay, pero at the end of our lives, gusto rin natin, subconsciously or unconsciously, magpahinga tayo. May nangyari, hindi na natin bawanggitin yung eksaktong pangyayari, no? Tsaka yung mga pangalan. Let's not get into details. Pero may isang may naging pangyayari sa Quezon City kung saan merong di umano naka-violate ng Republic Act, bayanihan, at saka ng community quarantine, at the orders was to immobilize, or ang nangyayari, yun nga, namatay or napatay
yung tao na yun. Bakit kaya merong ganun? Well, report says na isa siyang ex-soldier na meron nga rin naging service or duty niya last time sa Marawi. Nagkaroon ng ganung PTSD or yung post-traumatic stress disorder na nagtitrigger dun sa tao na wala na akong ibang paraan kundi ito na yung action na gagawin ko. So nagkakaroon ng aggression, nagkakaroon ng negative reaction kasi yun nga yung instinct na innate o meron talaga sa atin bilang isang tao. So itong impact na to ng new normal, ito na naman. Nag-adjust tayo sa community quarantine, nag-adjust tayo sa enhanced community quarantine, tapos mag-a-adjust tayo ulit pag naging general community quarantine, at mag-a-adjust tayo sa new normal. Kung before, gumigising kayo from your area, kay Quiz Jones, no? Gigising kayo ng 3 o'clock kasi kailangan mong pumasok sa Ortigas or sa Makati at kailangan mong pagtasin, di ba? Ang umaatikabong kalsadan ng Commonwealth, EDSA at lahat. Ngayon, mas aagahan mo na kasi bakit? Hindi ka na makakasakay ng punuan sa bus. Hindi ka na makakasakay ng punuan sa jeepney. In short, hindi ka na makakapuno ng public transportation. So dahil konti na lang ang i-accommodate nun, mas hahaba ang pila, mas tatagal ang travel time. Kaya anong naging reaction or immediate response ng mga industries, ng mga companies? Ituloy natin yung work from home. Ang ganda nga naging effect nito sa industry na to, no? Nagkaroon ng work from home at nagkaroon ng skeleton staff or skeleton force na hindi lahat pupunta ng office. Ang ganda rin kasi makakatipid sila sa resources. Tapos walang malilate, di ba? Walang tardiness, walang issue when it comes to human resources. So it's a win-win situation kahit pa paano. And mas marami ng time ang isang tao sa kanyang family. Although nakaupo lang sa bahay, work from home, di ba? Maganda rin yung naging impact nun at nagkaroon din ng positive impact. Pero yung sa preparedness ng isang tao, yung sa lifestyle change ng isang tao, malaki. And as Filipinos, kahit saan tayo iba tong bansa, makakapag-adjust tayo for a month or 2 or the most na yung 6 months. Pero anong nangyayari kapag tayo as Filipinos, mag-a-adjust sa sarili mong bansa, di ba? Sa mga bagong rules and regulations. So, siguro it would take us really time para makapag-adjust and hopefully mag-normalize talaga. Pero yung sinasabi nilang the new normal nga is the normal. So, yun. Magiging malaking adjustment talaga ito para sa isang tao. Yeah. And then I'm just going to tap on the mode of transportation. Kanina lang habang nanonood ako ng news. May mga ilang buses na napinayagan but right now is inaayos pa rin siya. At ito po yung ilang sa mga pag-aayos na gagawin. One, wala ng conductor. Okay, wala ng conductor na nangyayari. And then, along EDSA, sa kaba ng EDSA, meron na lang 5 to 6 mga drop-off points lang. 5 to 6 drop-off points. And then, di ba usually ang punuan ng bus sabihin natin around 52. Cut it in half, ganun na lang ang pwedeng makapasok. Kasi yung upuan na pang dalawahan, isa na lang ang pwedeng makaupo. And then yung pang-tatluhan ay yung ito, nasa kaliwa, at nasa kanan, yung gitna na campus. So ganun na yung magiging mode of transport natin. So technically guys, sabi nga ng mga nasa transport sector, losing sila, yes, pero at least may gumagalaw na pera. Diba? May gumagalaw na pera. And then, sakto na lang din yung work from home. Kaso, alam mo maganda sana yung work from home, pero based on my experience, ay kailangan ko magpakabit ng internet para magawa lang yung alam mo yun, sobrang hirap kasi. And technically guys, ang Pilipinas, isa pa rin po tayo sa pinakamabagal na internet connection sa mundo. So, isa yan sa mga hindi natin napagandaan. Diba, Neil? Hindi nakakamot kasi tatakbo sa internet connection kasi. Hindi kasi. Experience ko na kay Joms yung internet connection na mabagal. Actually, yung pagkabit niya ng internet connection dahil yan sa Patilya TV. Kasi may hirapan talaga siya. Kung saan nakita niya lang yung sila ni Joms yung mga una, hindi namin magawa-gawa ito eh. Mga ganun ang mabagal. Sa sobrang bagal ng internet connection niya, kailangan niyang lumabas ng bintana. Yes. Ilabas ko po niya para
Kasi naglalag talaga siya. So, paulit-ulit yun. Yung nangyayari. Kaya yun. Yun nga. And then, guys, Alam ko nga, mabilis yung si Coach Junes. Oo, mabilis na siya. Mabilis na. Mabilis yan, mabilis kumilos yan. Mabilis yan eh. Mabilis yun ah. So yun nga, isa kasi sa mga nangyayari, isa sa mga, ako pakiramdam ko, dahil nasa education side naman ako ngayon as we speak, is that the educational system. I'm not going to tap on the other universities, but right now, pag nagtatanong kasi ako sa ilang mga estudyante, wala pang solid na platform, parang, anong immediate response ng mga school pagdating sa homeschooling. Kasi yun nga, we will tap on the homeschooling. Yes, it's easy to put the lesson online, but the question is the internet connection ng mga estudyante. Yeah. Yun. Kasi, I think ang magiging factor dito is yung mga yung social classes, yung mga tao na nabubuhay sa middle class and na poverty line, yung sa mga lower classes, yung sa kanila maglalaro yung yung factors kung paano magiging successful yung GCQ, yung new normal natin. Kasi I think if hindi siya ma-implement ng maayos, medyo there are scenarios sa times looking at it. Parang hindi natin maiwasan yung second wave of infection, yung numbers of infection that would rise in the midst of pag nagsimula na yung GCQ. So, I don't know. What do they think would happen? And sa tingin nyo, paano maiiwasan ito ng kapwa natin Pilipino? Kasi I think this is one thing na hindi masyado matatakal. Kasi yung iba, pag iniisip yung new normal, okay, sige, sarili ko, kaya ko siyang i-apply. But I can only see it on my own perspective. Pero doon sa perspective ng mga tao, like what Sir mentioned kanina, yung the way ng pagbibehave ng isang tao na nasa poverty line, especially yung nangyari na incident sa Quezon City, dito sa Quezon City, nung nakaraan, about sa sundalo na napatay, diba, na nag-violate ng community quarantine. There are things na hindi natin nakikita nila, especially sa kanyang situation niya, na I don't think would apply with the rest of the people, especially the ones that are, that are living sa mga middle class and the ones that are living in the higher class of society. So, sa tingin mo, paano yung pwedeng gawin natin para prepare tayo, or at least maging magaan yung pagkasal natin sa new normal? Well, yun, point mo, quiz meals, madaming natap, no? When it comes to mental health, meron na tayong batas, finally, with the help of our lawmakers, legislators, at lahat na naging consultants nila in building this law. Meron na tayong Mental Health Act. Pero it's a baby law eh. Bata pa siya, marami pa siyang dapat gawin, especially sa IRR, kung paano i-implement ito. Like for example, magkano ba ang iso-shoulder ng government through PhilHealth kapag ang isang tao mayroong mental health condition, concern, or status or disorder? Kasi yung mga mental health cases natin, ang dami mong mababasa through social media na ang isang tao merong PWD ID, yung person with disability ID, kasi meron siyang psychosocial disability. Hindi alam yun ng tao kasi it's not hindi magmamanifest physically kung ano yung issue mo, yung concern mo, yung considered disability mo. Pero meron kang mental health disability, meron kang psychosocial disability, uhusgahan ka ng tao because ganun talaga tayo. We judge based on what we see. Diba? Kapag may nakita kang
pag may nakita kang isang payat na babae, tatawagin mo siyang payat na babae dahil yun ang nakikita mo through your senses. Hindi mo pwedeng sabihin mataba yung babae kasi payat siya. Or the other way around. So pag may nakita kang isang tao na akala natin normal, walang psychosocial, walang mental disability, walang disorder, we would assume na kung ano yung kaya natin, kaya niya. So it's another adjustment. Kailangan pa magpakita ng PWD ID para ma-justify, meron akong psychosocial disability. So, isang usapin talaga yung mental health. Napakahabang usapin yan pagdating sa mental health. Pero, well, salamat sa Ama, salamat sa Diyos, meron na tayong batas sa Philippines. Alam niyo, if I may share, no, sa ibang bansa, kapag merong mental health condition, tatawag agad sila para makipag-usap sa isang psychologist, sa isang therapist. Walang pasubali. Sa Pilipinas, sad to say, noon hindi ganun. Dahil pag sinabing ganyan, ano agad ang nililabel, anong stereotype, anong tinatag? Ay, baliw yan. Ay, mental yan. Diba? Ay, trouble yan, hassle yan. Ang dami, puro negativity. Because ang kailangan is yung concern ng tulong. Pagdating naman sa education, hindi natin ma-blame yung parents kung ano yung doubt nila na isabak agad yung anak nila when it comes to school. Pero through our experience, na pag handaan because of the K-12. Marami na naging adjustment ng iba't ibang school. Ang dami nag-i-start ng August, ang dami nag-i-start ng September, diba? Yung iba January, ang dami ng adjustment eh. It's just a matter of time na talagang lahat ng school, may autonomous status man yan o wala, talagang mag-comply. Kasi dahil sa nangyaring COVID-19, ang dami din ang kailangan i-consider. Like for example, yung internet connection natin. So hopefully, di ba, our country's telecommunication networks or companies will upgrade their internet services because of this. Dahil mas marami nang gagamit ng internet, mas marami nang gagamit ng wifi di ba? Yeah. So sana maging challenge ito or eye-opener sa kanila para i-upgrade yung kanilang services. Sa school naman, magkakaroon pa rin ng adjustment at the end of the day, quizdom, wala silang magagawa yung parents and students kundi mag-comply So, wala mo nang papasok ng June, wala mo nang papasok ng July, August or September para talagang ma-disinfect, mapaghandaan, paanong adjustment, di ba? Ang mahirap na challenge dyan is yung public school system. Kasi isipin natin, sa isang high school, public high school, merong 40 sections. 40, di ba? At sa isang section, ilan ng students? 50 to 60 students. Dikit-dikit yun. So, yun agad yung passing of the virus, kung paano paano sila mapapangalagaan yung mga students. Kasi pag kumalat yan, isang pasok sa school, paglabas, lahat yun meron na, hawa-hawa na. So, yun na lang yung mga kailangan i-consider. Pero nakakatuwa, Quiz Neil, ang daming mga local government unit, mga city government, na merong mga consultants na educator, mga academician. Kasi kailangan yun sa isang city. Hindi po pwedeng magtayo ka ng school, ito yung gawin natin, ilagay ko yung mukha ko dyan, di ba? Tapos ito yung gusto kong kulay, hindi Talaga meron silang mga consultant na ito po yung dapat, ito yung ideal, ito yung standard ng isang school, ito yung gagawin natin. Kung ayaw niyong gawin to, I'm out. So walang magagawa yung mayor, yung governor, kundi sundin yun. At ang ganda ng improvement, di ba? Hindi naman sa iyayabang natin, pero isite natin yung City of Valenzuela na talagang from the very beginning, the Gatchalians has always consulted academicians. Meron talaga sila mga educator na nandyan, kaya yung system nila maayos, maganda. So sana ganun din sa lahat. Sana lahat ng nag-aaral, talagang, di ba, lahat ng pumapasok, mag-aaral talaga. Para pag uwi ng bahay, alam ng estudyante, alam ng bata, o nanay, kailangan magugas ng kamay, kumanta ng happy birthday. Di ba? Hindi yung pumasok, walang alam. So mahirap. Doon pa lang, bagsak na tayo. Yun. And then, kanina nga guys, around morning, may na-interview from Ched, is that isa sa mga concern ng Ched is that paano pa mag-enroll ang mga estudyante kung walang naging income yung mga parents because of the lockdown. That's one. Diba? Ang sabihin natin is easy to say, sige,
sige, mag-online schooling tayo dito sa school na to. But the question is, how is the financial status of the students? Can they cope up with the current amount of the tuition fees na kailangan or whatsoever requirements regarding sa online schooling? Because online schooling, it's not easy. Hindi lang naman internet connection ang kailangan dyan. It's not the phone. It is the laptop itself or the PC itself. Hindi pa sabihin natin, may laptop ako, pwede naman online schooling. Hindi. Meron mga specific na specs para ma-meet mo yung pinaka-quality na education na kailangan mo. So, alam mo yun, ewan. Marami ba dapat, I think marami pang pag-aaralan regarding with everything tungkol dito sa GCQ eh. Kasi like for example, may mga kasama kami sa fitness industries na nag-earn ng grievances nila kasi sinasabi bakit daw yung mga gyms and fitness centers pati mga studios sasara, tapos yung mga spa and yung mga salon ibubuksan. So parang and by fact of the matter is kaya naman din gawin ng mga gyms and studios na mag-disinfect, and pwede rin naman nilang gawin yung social distancing sa mga classes nila. Like sa classes ko before COVID-19, before actually what I did is like I had 4 students, ginawa ko, pinag-iwalay ko talaga. So, ang magiging challenge lang talaga ngayon is kasi sabi nila yung COVID-19 daw pwede makakawa pag tumagpinalsikan ka ng pawis eh. Pero paano yung gagawin? Pero I think pag-aaralan pa din kasi ng government kung paano nila yung mga scope ng dapat isara or dapat buksan na establishments with GCQ. So I don't know, siguro parang parang ECQ din na as time goes by, nagkakaroon ng panibagong sistema. Kasi di ba ganun yung nangyari sa COVID-19 sa paano natin inandal ng government yung pandemic. As time goes by, nagkaroon ng mga bagong rules and regulations. So I think ganun yung mangyayari sa principio. Well, I'm not really sure kasi medyo big pa kasi. Siguro doon doon natin malalaman pag mismo nag-start na yung GCQ kung may mga nangyayari. Yeah. Right. So, guys, totoo yun, no? Lahat ng concerns, nangyayari talaga yan eh. Ang tanong na lang, ano yung efficient and safe methods and ways na pwedeng gawin. Isa sa mga nakikita ko dyan is yung pagsubok na gawin or subukan natin gawin yung ginagawa ng mga ng ESL teachers. Ang galing eh, kasi yung mga English as second language teachers, panonood ka lang online, panonoodin mo kung paano yung pagbigkas, and you will learn, diba, the English language, pero hindi face-to-face. So, paano naman gagawin yun? Companies yun, quiz, diba? May pondo yun, may pera yun. Isa sa concern ng ating bansa ngayon is the economy. Ang hirap, sabi mo nga kanina, paano mo pag-aaralin ng anak mo kung natigil ka sa work because of the epidemia. Diba? So, yun, dun papasok yung usaping economy. Dahil paano nga babangon yung mga companies na hindi nakapagbukas, hindi nakapag-create ng revenue para sa kanila at may pasahod sa kanilang mga employees. Ang naging pagtugon ng government, ang daming mga pending na babayaran. So, like for example, yung ibang bills, hahatiin into 6 months, di ba may mga ganung terms? Yes. Pero applicable ba yun sa tuition fee ng isang school? Sipin natin ganito mga boys, yung mga college, yung mga universities, na wala namang grade 11 and 12, biglang nagbukas ng ganun, di ba? Biglang nagkaroon ng senior high school department sa bawat college sa universities. Bakit? Kasi walang papasok na first year college eh. Walang papasok na second year college. So malulugi ang company. Sisisihin ng government, maghihimutok. Hindi. Gagawa sila ng paraan para pumasok pa rin sa kanila yung student as grade 11, as grade 12. So may revenue pa rin na solusyonan.
abrupt ang change, lahat ng professors naging teachers, di ba? Lahat ng adjustment ginawa, lahat nag-take ng let para makapag-go sa senior high in order to comply with the government. So ganun din, magkakaroon siguro ng ganung adjustment sa educational system natin. Ang daming dapat pag-usapan when it comes to the new normal. Yung peace and order pa lamang. Yung point na lalabas ang isang individual sa kanyang tahanan, pupunta sa kanyang dapat puntahan, may it be work, may it be school, may it be to the market, may kailangang bayaran bills, no? Or whatsoever. Doon pa lang yung pag-iingat doon sa tao na hindi siya ma-contaminate, hindi siya ma-infect, at hindi siya makahawa, yun yung target siguro ng government talaga natin. Kaya nagkakaroon ng hard lockdown sa ibang lugar, nagkakaroon ng sobrang paghihigpit, di ba? Kasi ang tao, meron talagang ganung instincts eh. Gusto ko mabuhay eh. Di ba? Maghahanap ako ng relief good. O gusto ko ng pera eh. Aawayin ko yung DSWD para magkapera ako. Di ba? Nawawala sa atin yung pag-rationalize ng thoughts natin kung tama ba itong kaparaanan na nagagawin ko for me to survive. Di ba? Para masunod yung survival instinct, yung life instinct nasa akin. Tama ba yung naiisip kong paraan? Or haharapin ko na lang na wala na mangyayari? Sisihin ko yung government. So magre-result na naman dun sa isang negative action. Di ba? Magkakaroon ng aggression, magkakaroon ng rage, lahat. Puro negative na. Magkakaroon ng pag-aaway, pakikipagtalo. So, ang pangit lang ng gano'n. Kaya lang hindi natin maiiwasan yun because of what is happening. Ang daming drives, ang daming motivations na pumapasok sa utak ng tao. Saka, pwede ba yung tawag doon sa psychology yung cognitive dissonance din? Or, I don't know pero tama ba yun? Parang, justify mo yung actions mo based dun sa reality na meron ka sa paligid mo. Like, for example, mahirap ako. Wala akong makain. Arawan yung tita ko. Ngayon nagkaroon ng COVID-19. So, wala naman akong naipon na pera para ma-provide ko yung family namin with everything that we need sa pang-araw-araw. So, may mga tao na, for example, pag kumari ako, naghirap ako, gagawin ko yung katingin ko, tama, kasi may ma-violate ako o may ma-violate ako na nawala si Diyos. May ma-violate ako na rules ng ECQ, wala na akong pakialam kasi ginadjustify ko siya ng nangyayari sa akin. Ayun, bumalik na si Jobs na wala na lang. Sorry. Napunta si lang, sir. Okay. Nag-push up kaya ata ako eh. Nawala eh. Pinatake na naman. Quiz yung concern mo, ganito kasi, no? Sa psychology kasi, on a psychological perspective, sabi ni Sigmund Freud, sa ating conscious mind, meron tayong tinatawag na id, may ego, at saka super ego. So, tatlo yun. Hindi ito mga superhero, ha? Kasi id, ito yung kailangan nating masatisfy. Like, for example, nagugutom ka. So, yun yung id. Papasok naman si ego yung gagawin natin. Yung mga options na pwede nating magawa na may physical contribution sa ating katawan. So, kailangan nating mag-mobilize, gumawa. Gutom ka, yung id mo, so anong ego mo? Kakain ka. Diba? Ngayon, yung gagawin mo, yung ego, ni super ego, mas mataas siya kay ego eh. Si super ego, tatanungin niya, ego, yung gagawin mo ba ay magre-result sa mabuti at masasatisfy yung need mo? O masasatisfy mo yung need mo pero magre-result sa hindi mabuti? So, lagi meron tayong gano'n, lagi tayong mayroon super ego na pag kumain ka, mabubusog ka. Kaya alam, nakalimutan mo, bagong opera ka, bawal ka pa sa hard diet. Diba? O kaya naman, pag kumain ka, mabubusog ka, kaya alam, nakalimutan mo, it's already late. Baka hindi ka matunawan at magkaroon ng hepatitis, mag-result sa sa death, maging fatal. So, maraming ganon. Ang tao ngayon, gusto kasi lumabas ng isang tao na walang quarantine pass dahil walang makain ng kanyang pamilya at wala siyang trabaho. Anong gagawin niya? Diba? So, eventually, didiskarte. Gan magaling ang Pilipino, diba? Didiskarte. Gagawa ng kaparaanan. Nawawala lang yung pagtatanong kung
that method, that step, yung paraan na ba yun, ay tama o angkop dito sa new normal. Kasi, nasanay tayo, ay, alas 8 lang, pwede pa lumabas, bibili lang ako ng pagkain ng anak ko para bukas. Nakalimutan natin, 8 p.m. na pala yung curfew, di ba? At 8 p.m. manonood tayo ng Patilya TV. So, meron ng ganon, di ba? Ang daming nanonood ngayon, kagaya ni Kuy Syke, nanonood si Kuy Syke, o di ba? Yung magandang may bahay, nanonood si Rochelle, at saka si Jay Garrido ng Pampanga. Ang daming ganon, ang daming papasok sa tao kung paano nga ba nila gagawin yung mga gusto nilang gawin, kung pasok ba yun sa new normal, at hindi na nila naiisip minsan, hindi naman lahat, hindi naisip minsan kung tama ba yun ginawa ko. Yun. Alright, so DJ Rax. So, Wait na. so Kuis Rax, last message or payo na may bibigay mo para sa lahat ng mga nanonood about the new normal. Ano yung mga kailangan na nating unahin muna sa sarili natin just to prepare for the new normal? Well, for me, bilang isang mental health advocate, on a psychological perspective, hindi lang isang guidance counselor, I believe na ang kailangan dapat nating unahin is our psychological well-being, ang ating mental health. Kasi pag mentally healthy tayo, magkakaroon tayo ng justification na tama yung gagawin natin. Hindi tayo magre-result sa anumang negative action at hindi tayo makakapag-inflict ng harm sa ibang tao. Hindi tayo makakapag-violate. Kaya lang, paano natin gagawin na magkaroon tayo ng mentally fit, di ba? Or mentally healthy mind. Siguro self-acceptance na ito na talaga yung new normal. It is happening, hindi maiiwasan at kailangan nating mag-adjust. Because if not, maiiwan tayo. Walang mangyayari, hindi tayo magpo-progress, hindi tayo magde-develop. But every morning, magkaroon tayo ng positive outlook na this is the new normal, everything's gonna be okay, kailangan ko lang mag-follow ng rules at kung gawin nang walang nalalabag na rules. Pangalawa, siguro yung personal growth. Dahil marami sa atin ang naiipit sa ating mga tahanan, we cannot go out, di ba? So gawin natin yung outlet or opportunity pala para matuto ng mga bagong kaparaanan. Like for example, kung meron naman tayong malakas na internet connection na mahirap mahanap sa ating bansa, mag-enroll tayo sa mga online courses, di ba? Mag-aaral tayo kung paano mag-edit sa Adobe, di ba? Gumawa tayo ng mga bagong learnings para sa atin, para meron tayong growth and development. Tapos magkaroon din tayo ng isang mindset na hindi lahat sasang-ayunan natin, pero hindi tayo makikipagtalo. Kasi for whatever principle we believe, another person believes another principle. And that's normal. That's okay. Di ba? Yeah. Hindi porke, halimbawa si Kuis Jong, hindi naniniwala sa paniniwala ko, inon friend na ako. Di ba? That is being anti-social. Kaya nga meron tayong social media para makipag-connect sa lahat. Kung gagamitin natin ng social media to attack other people, that's not mentally healthy. Mahirap yun, delikado yun. Ano pa? Magkaroon tayo ng positive relationships or rapport sa bawat tao. You connect with other people na hindi mo na nakakausap. Kung before, masyado kang piled up sa work, sa career, sa commitment, hindi mo nakakausap yung taong ito, try to reconnect, di ba? Kausapin mo yung uncle mo sa ibang bansa, kausapin mo yung auntie mo, kausapin mo yung nawawala mong kababata, di ba? Tingnan mo kung binuli mo dati. Kumusta na siya ngayon, di ba? Pumatama na ba siya ngayon? Pumapalag naman. Tapos, bago tayo lumabas, let's have a goal set already. Bakit ba tayo lalabas sa ating bahay? Kasi I need to do something for me to grow and for my family. Diba? Let's have our purpose of doing everything. Pag meron tayong ganung routine every day, we can maintain our mind, yung ating kaisipan. Malalayo tayo sa pag-iisip, sa paggawa ng hindi tama. Diba? This is the new normal. Let's try to accept that and start living a new set of ways
a new routine that will never inflict harm to other people. Yun lang. Happy viewing nga pala kay Kuya Sherwin Alberio. At salamat kay Kuya Jom tsaka kay Kuya Neil. Nagpaba talaga ako ng Patilya para dito. Thank you so much, sir. Actually, mag-add sa sinabi ni Sir about sharing your opinion online. For me kasi, malaking bagay din na nagbibigay tayo ng point of view natin online. Pero siyempre, mas maganda pa rin na to make it healthy, like a healthy conversation among people. Kasi medyo nangyayari ngayon kasi sa social media, naghahalo-halo na yung opinion ng tao. Yung iba nakahaluan na ng political colors and nagkakaroon na ng sariling agenda to why are they trying to voice out their opinions online. So I think dapat lang gawin natin as individuals, i-modulate natin yung sarili natin kung sino yung mga dapat natin engage into a healthy conversation, yung mga tao na dapat natin kausapin na alam natin is magiging nakakapalitan talaga natin ng values or like yung valuable ideas na pwede natin i-apply sa sarili natin or kung ano man yung papadagdag sa knowledge natin when it comes to a certain topic. Tapos iwasan natin yung mga toxic conversations kasi alam mo na may pattern kasi di ba? May pattern kasi di ba? Yung tinatawag na toxic conversation. So pag once na nagkaroon na ng napunta na dun sa point na parang hindi na to healthy, lugas na tayo. So yun lang. So ganun lang. Yes. Alright, so thank you so much, Kuis, Rax, and then Bilon for the insights. And then insights ko naman regarding sa new norm. Bago nga pala tayo guys matapos, basahin ko lang yung ibang insights ha. Ito, insights ko ng isa siyang sessionista ng bandang Kamikaze. Keyboardist siya doon. And then, she's also a vocalist of the band Fiona. And her name is Nikki. So I asked her kasi, dahil siyempre, nasa band side siya, nasa artist side, nasa entertainment side. And then, tinanong ko, paano na sa new normal? Ito ang sabi niya, I can see na sa music industry with the new normal will be somehow abnormal. Why? Mostly yan yung gigs will be done online and musicians and now invest sa mga home recording systems so we can continue making music pa rin. Although, it's gonna be better if, Teka lang, hindi ko mabasa. Monetize din yung mga pinopost online. I think she read the article about it. And then, yung mga gigs din, guys, yung mga gigs din na mga like concert gigs, mga bars, will be done online din. Katulad ng kanina sa news, na napanood ko lang din sa news, na ang CCP will be performing online din. CCP guys cultural. Madaming just for another day of discussion kasi medyo malawak yung sa art performing. Yeah. Kasi sila yung lalo na sa mga dance mas matindi kasi mas madaming events this year ang pinagasahan ng COVID-19. Largely affected ang mga dancers and performing artists. So yun. Alright, so guys, may insights na lang before we end this is that alam natin na nasa mahirap tayong sitwasyon, but in the end of the day is that if we have positive mindsets, we can think about different possible things na para tayo maka-cope up sa mga nangyayari. Katulad ng mga nakikita natin sa news na pag nakakuha sila ng ayuda, hindi nila ginagastos lahat. Ang ginagawa nila is that yung half nun, pinambi-business nila para may iniikot pa rin na pera. Di ba? Para may iniikot pa rin na pera. And then, somehow, is that ako, personally,
First time ko matuto magluto. Sa kanang buhay ko, first time ko matuto magluto. And then right now, I'm thinking about having my, merienda spot dito sa bahay. Para at least may daily income na pumapasok. Diba? At least may natutunan ka na bago, and then at the same time, yung bago mo natutunan, you can use it as your mode of income right now. Tapos, sa mga students naman guys, pilitin natin na wag matengga yung kaisipan natin na bahay lang ako, relax lang ako, ayoko mag-aaral, wala akong babasahin. Try to continue educating yourself kahit hindi related sa course mo. Learn something better, learn something new. Katulad nga sinabi ni Rax, is that, parang continuous lang din na marami namang pwede tayong matutunan. Hindi naman lahat ng natututunan nasa libro. Diba? Hindi naman lahat ng natutunan natin nasa TV, nasa internet, kundi nasa sarili din nating mga bahay. Diba? So, yun. And then, just stay positive, and just keep on praying, and then hopefully everything's going to be okay. If not okay, at least from Sir Rax, from Sir Rax, from you, nakakuha tayo ng positive insight. What's going to happen next, and how to prepare sa tinatawag nga natin na new normal. Okay. Ako may natutunan akong bago eh. Ano? Natutunan akong tumitig ng diretso sa araw. Tumitig ng diretso sa araw? Patitigan ko siya ng first time. Oo nga, natutunan ko siya. Nagalit ka sa akin? Additional skill. Bago. Subuhan mo yung skill na yun, ha? Pwede yan. Kapatibay lang mata. Akala ko Final Fantasy natutunan mong bago. Ay, hindi ba yun? Bago ba yun? Pwede tayong magtanim para meron tayong kakainin. Ay, semento yung sahig namin eh. Semento yung sahig namin sa baba. Pwede ba yun? Pwede sa mga recycled materials. Okay. Iligay ng ice cream, pagkatapos kainin yung selecta, doon kayo magtanim. Lagyan ko ng lupa, no? Pwede. So, ayun. So, guys, thank you. Quiz Rax, maraming salamat. Mga babatiin mo, Quiz. Ay, wala na sila. Pero si Quiz Sherwin Alberio, maraming salamat sa panonood. Si Quiz Syke, Husay na rapper, taga dyan sa North Caloocan. Si Jay Delido sa Pampanga, Maaya Pabengi, katangking magandang may bahay sa Rochelle, na work from home pa rin. Si Joey Rehal din, Lies, nanonood ngayon. At sa inyong mga sambahayan, sa inyong mga tanan, Quiz Neil? Ayan. And Quiz Neil. Ayun. Thank you din. And, eto nga pala guys, dapat kasi may mga kasama tayong estudyante, but unfortunately, ayun nga, mahina yung internet, so shout out ko na lang si Sammy Ridual ng New Year University main campus, BS Psychology siya. So ayun, and shout out na rin sa Fiona, sa bandang Fiona and sa Kamigazi. Hope continue doing. Shout out mo na rin yung network provider niya para lumakas. Yan, Converge guys, maraming salamat ha. Laking nyo. Ayun, okay, bago tayo magtapos, last words ko lang. Sabihin ko lang sa lahat ng manunod dito, i-upload namin to sa YouTube channel namin. Subscribe kayo. Tapos, regarding sa topic namin, if you guys have any ideas and you want to share your thoughts on our current topic of today, you can leave it in the comment section. Pero syempre, subscribe and hit the notification bell for future content sa Patilya TV YouTube channel and Facebook page. Yes. Alright. So, Sir Rax, Quiz Rax, paalam ka na. Thank you, sir. Thank you again, Patilya TV, sa
pakikitambay. Tama ba? Salamat. Dahil kailangan nyo ako makitambay sa inyong Patilya TV. And more power, sana marami pa kayong mga gantong topic para matulungan din natin yung ating mga audience, yung mga viewers ninyo, at para ma-express natin yung mga dapat natin ma-express. Keep safe, stay healthy, and keep the faith. Everything's gonna be okay. Good night. Thank you, sir. Alright. And then, guys, my name is Joms A.K.A Dj Rax saying goodbye and Peace. And this is Neil. And see you again next time on another episode of Patilya. Patilya. Bye, guys.